Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa mga spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan, panatiling magpagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. Huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat ang siksik, itiktik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang share ko po sa inyo ngayon ay orasyong pangkalas o paalisin ang masamang espiritu o mangkukulam, Hiwagan ng Pangasinan. Ito po ay pangalis sa katawan ng pasyente. Kung nagamot nyo na po, pwede nyo pong paalisin. Kung namatay na po yung sumapi, paalisin nyo na po. At ipo sa bumbunan sa ulo, 3 beses po. Pero bago ko po umpisan po ay shout out muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Sherry Ariola from Bicol, Ryan Labisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Kenneth Ron, Angelica Bondok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Alicia Apil, Fight to Win, Ambrosio Magalbok, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Pilipi, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nugits, Gillian Jake Bulbider, Lucino Burha, Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Burt Commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apolio Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Merit Jang PB, Purok, Tani Janan, Joseph Nakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Campo, Jevelyn Igano, Shani, Allen Ramos, Fabriag, Isha Pilar. Shout out po sa inyo lahat mga baguhan po. Maraming salamat po. Bago po ang lahat ay yung orasyong pangkalas o paalisin ang masamang espiritu o mangkukulam, Hiwagan ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin at sunod po yung orasyon ng 3 beses po at ipo sa bumbunan sa ulo. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw naman manghari sa amin. Sundin naman ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin na huwag mo kaming iharap na migpit ng pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Sa sunod po yung orasyon 3 beses po. Saday Adonai Tetragrammaton Otius Ribicam Obtinimdum Protuam Ilium Rubil Angeli. Saday Adonai Tetragrammaton Otius Ribicam Obtinimdum Protuam Ilium Rubil Angeli.
Saday adunay ti tramagaton tius ribikam tinumdum tuwam ilyum robil anjili. Tapos po sa mumbunan sa ulo at sabay magkakalas na po ang o papalisin na po ang masamang espiritu mangkukulam. Iwagan ng Pangasinan. Sana po nagustuhan po nyo aking binagi po na pangkalas o paalisin ang masamang espiritu. Yan na po ang pangkalas po. Sana po pakaingatan po ito, huwag pong ipagyabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bago po lisanin po yung video ay sana po mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan po. Sa may mga karamdaman po dyan, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Manalangin po lamang po tayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Manalangin muna sa puso't isipan at tapos sabay hingi po kayo ng panalangin na paglingin po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At huwag po makalimot pong magpasalamat sa Kanya. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan naman ko. Maraming salamat po.